Noong panahong tahimik pa ang baryo ng San Isidro, kung saan ang tanging ingay ay hunin ng ibon at lagaslas ng ilog, doon nakatira si Celia, anak ng isang kilalang may-ari ng lupain. Siya'y maganda, mahinhing dalaga na laging nakaputing bestida at mahilig magbasa ng tula sa ilalim ng lumang puno ng mangga malapit sa ilog. Isang araw, habang nagbabasa siya, may dumating na lalaking pawisan at marungis. Si Ramon, bagong manggagawa sa bukirin ng kanyang ama. May dala itong mga sako ng palay at simpleng ngiti. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Saglit lang, ngunit sapat na upang may kakaibang init na dumaloy sa pagitan nila. Mula noon, araw-araw na nakikita ni Celia si Ramon sa bukid. Tahimik ito, ngunit laging may paggalang sa tinig at kilos. Tuwing tanghali, dumadaan si Ramon sa ilalim ng punong mangga kung saan madalas magbasa si Celia. At minsan ay iniiwan niya roon ng ilang bulaklak o maliit na sulat na may mga tula. Kung ako'y isang bituin, sa gabi lang kita masisilayan. Ngunit kung ako'y hangin, araw-araw kitang yayakapin. Hindi kaagad sumagot si Celia. Ngunit lihim niyang iniingatan ang bawat liham sa isang lumang kahon. Habang lumilipas ang mga araw, ang mga tingin at ngiti nila'y naging mas makahulugan. Hanggang sa isang dapit hapon, nagtagpo sila muli sa ilalim ng mangga. Tahimik silang pareho, hanggang sa bumulong si Ramon. Miss Celia, kung ako'y hindi lang anak mahirap, marahil matapang ko sasabihin na iniibig kita. Namula si Celia. Hindi mo kailangan maging mayaman, Ramon, sagot niya. Sapat na sa akin ang katapatan ng iyong puso. Ngunit sa lipunang ginagalawan nila, hindi ganoon kasimple ang lahat. Nabalitaan ng ama ni Celia, si Don Enrique, ang tungkol sa kanilang pagtitinginan. Galit na galit ito. Hindi ko papayagang ang anak ko'y maikasal sa isang hamak na magsasaka, sigaw niya. Pinagbawal niyang lumapit si Ramon kay Celia. Kinabukasan, pinaalis si Ramon sa bukirin at pinagbantaan na wag nang magbalik. Umalis si Ramon ng luhaan. Ngunit, bago siya tuluyang lumisan, iniwan niya kay Celia ang isang huling liham sa ilalim ng puno ng mangga. Kung darating ang araw na ako'y handa na, babalik ako hindi na bilang alipin ng lupa, kundi bilang lalaking karapat-dapat sa iyong pag-ibig. Lumipas ang 3 taon, si Celia ay nanatiling walang kasintahan kahit maraming nanliligaw. Samantalang si Ramon ay nagpunta sa Maynila, nagtrabaho bilang kargador at kalaunan ay naging mekaniko. Matindi ang kanyang pagnanais na bumalik sa San Isidro, dala ang dignidad at dangal. Nang siya'y makapag-ipon, bumalik siya sa baryo bilang isang bagong tao. Marangal, matatag, at magalang. Lahat ng dating tumutukso sa kanya ay ngayoy humahanga. Sa gabing maliwanag ang buwan, muli siyang nagpunta sa ilalim ng punong mangga. Doon ay nakita niyang nakaupo si Celia, nakaputing bestida, hawak ang lumang kahon ng mga liham. Napahinto si Ramon. Celia, mahina niyang sambit. Paglingon ng dalaga, tumulo ang luha sa kanyang pisngi. Akala ko hindi ka na babalik. Bumalik ako dahil tinupad ko ang pangako ko. Hindi ako mayaman, pero may dangal akong maiaalay sa'yo.
sagot ni Ramon. Lumapit si Ramon at sa unang pagkakataon, matapos ang 3 taon, hinawakan niya ang kamay ni Celia. Hindi na kailangan ng salita. Ang hangin, ang buwan, at ang mangga ang naging saksi ng pag-ibig nilang pinaghintay ng panahon. Kinabukasan, humarap si Ramon kay Don Enrique. Tahimik siyang yumuko at nagsalita. Hindi po ako narito para ipagpilitan ng sarili. Narito ako para patunayan na kaya kong mahalin ang anak niyo ng may dangal. Tahimik lang si Don Enrique. Matagal siyang tumingin kay Ramon. Hanggang sa wakas ay ngumiti. Ang tunay na lalaki ay hindi kailangan mayaman. Kailangan lang marunong tumupad sa salita. At sa ilalim ng punong mangga, na minsang naging saksi sa mga lihim nilang sulat, ginanap ang kasal ni Celia at Ramon. Ang mga ibon ay tila kumakanta ng papuri, at ang hangin ay puno ng halakhak at pag-ibig. Aral ng kwento. Ang pag-ibig na matyagang hinintay, pinaglaban, at pinanatiling dalisay, iyon ang pag-ibig na hindi kayang wasakin ng panahon o agwat ng antas sa buhay.